Minecraft, except I speak Filipino in 2022? Will? 2022 na! Wala pa rin ako shati! Magaling! Nandito ka na naman! Bakit? Siguro mahal mo ako, pero ngayon dadaanan natin ng mga memes sa Pilipinas. Hindi ko alam yung theme, pinapaulaan sa akin ng admin, kaya atin na agad simulan. Yung picture ba na naman? Para nasa ulap ang feeling ko kapag mang tumasa na sa ulam ko. Hey! Hindi na Yan, rin naman naman tumas ko. Kompleto na ang paborito ko. Remix. Hey! Lakasan mo! Kalaban ng mga gamers. O show my rice. Good. Maraming salamat. Kawaii! Terminal 48 goes to Ukraine. Yan ang gusto ko. Oh! Well, pag nakakita ka ng mga mabahawid na di naliligo, nakita ng waifu yung mga maasim dyan. Naligo ka naman. Puro ka anime. Marunong siya eh. Hoy, pati nakawa kami yung waifu ko. Bawa ka dyan, ako lang. May body pillow ako nyan. Kawaii din. Hindi lang cute, kaya ka pang kuyugin. Mahilig talaga siya eh. Pantahan na rin niya. Hindi na siya nag-ganito para lang sa cosplay. Uy, gago. Tangke. Panzer! Dati panty lang, ngayon Panzer lang. Hindi na sapat ang short hair chinita. So ano yung short hair chinita na kaya magpaputok? Na hindi lang ako. Patayin mo na ako! Hindi sa kakyutan. Sunod. Marina Fujiwara. Para maalala mo gusto mo ng pera. Gusto ko mas malakas! Laksa mo! Kaya dapat ipalo doon sa mga MNL kanina. Pero hindi pera. Kasi marami na sila. Hindi handouts nung kailangan pag-aralan. Sa Philippines. Oo nga, biglang lamig, di ba? Ikaw magkakasaya ako. Shoto! At talaga, umiinit pa sobra sa bagay. Okay, nice. Epal ka. Oh, galing kay Klotzy. Oh! Ako din. Wet na. Ay. Ikaw na naiintindihan. Glow. Ayoko na. Okay na, meron bang ano dyan, pang grind ng points o ano rin, niro-roll din yung ligtas points dyan. Leche, sunod! Kain sa galing yung long swim. Para makuha tong burst to na to, pwet mo mababurst dyan eh. Dahil sa Genshin Impact na rin tayo, gusto ko magpasalamat sa ating sponsor ngayon, ang Genshin Impact! Ang Genshin Impact ay isang open world game na nirelease sa PlayStation 4 and 5. Pwede mo laro ito dahil isa itong multi-platform na laro. Meron itong 7 unique regions na pwede ma-explore sa mundo ng Teyvat. Ang Genshin Impact ay merong elemental combat system. At nung nilaro ko ang Genshin Impact, sobrang ganda ng story nito. Kaya mas naging fruitful at mas worth yung grind. Meron ka ba mga kaibigan na gusto mo makalaro? Meron silang co-op system. At tingin ko ang Genshin Impact sa mga pinakamagandang graphics sa mobile game. Kaya kung mahilig ka sa mga anime style fights, special effects, parang para sa'yo ang Genshin Impact. At ngayon ang Genshin Impact ay nilalabas ang kanilang 2.6 update sa Zephyr of the Violet Garden. Kung saan isang bagong karakter na isang 5-star Kamisato Ayaka ay magiging available. New Archon quest, new artifact, new enemies and quests like new hues of the Violet Garden. Siyempre ang bagong region na pwede natin na-explore, The Chasm, kung saan para sa akin, isa to sa mga pinakamagandang update sa lahat ng update ng 2.6. Kaya huwag nyo kalimutan i-click ang link sa ilalim para i-download yung game at maka-rip ng free 60 Primo Gems and 5 Adventures experience for the redeem code. Hindi to waifu! Guwapo! Wag po! Ay, hindi! Isekai! Isekai ka, hindi ka na virgin pag... Sarad! Paano to naging Weeb Squid Game? Si Kwek Kwek!
Naalala ko siya. Gawa siya ng para Among Us sa atin. Walang tatakbo, diba? Ay! Yung wife Hindi natin. ba ako barokyano? Napadaan na po ako dyan sa tapadaan. Kumusta, Ginoo? Tex. Oh. Chup. Wait lang, gagawin ganda ng sampal. Chup. Parang ilang frames yung nilagay niya dyan, no? O yun, may isa pa doon sa gitna. Sarap. Uy, napatingin sino mga karakter sa Squid Game na to. Tambay. Pagpalain kayo mga fast food crews. Tsaka alam ko mahirap ang buhay na yan. Lalo na contractual. Baka sa kupal ng mga malalaking kumpanyang yan. Ito yung mga taong kailangan ng pera kaya kaya mag-Squid Game sila. Kaya tindero ng chicharon, balot, pero balmi, putol titi. Hashtag never again. Political. Yan gusto ko. Wow! Bakit kasama dito ang isang tauhan ng gobyerno po na the plot thickens? Quirk. Open bars. Okay. Ganun ba kahat yung mga... Hindi ko alam. Hindi ako pumunta sa Red Light District. Unang laro. Nanay! Tatay! Gusto ko! Tinapay! Larong pambata? Ang magkamali o mawala sa bilang ng palakpak ay matatanggal sa laro. Ay, naku. Napasobra ako ng palakpak. Nanay, tatay, yoko mamatay. Oh! Shit! Ay, ganda nga. Ito yung mga magsasaka nung pinaalis na naman sila ng SM. O pinaalis sila nilang bilyar sa mga lupain nila. Putang ina! Manlalaro. Gumamit pa siya ng alibata. Nice. Tabi! Palabasin niyo kami rito! Hindi pa, nakalagay sa leg niya, sex. Parang sex nakalagay. Ano yung sabihin nito? 114. Hindi ko mga reference doon, malalagpas ako. Kailangan ko tulong nyo. Okay, yung boss. Kakasaka ba? Oh! May to. Dapat nandito rin si Willie, yung ano ya. Yung version ng Epe Puray. Puta, pag nabali ka po, papatayin ka. Anong laro to? Nice. Pera! Ang nagpapaandar sa ating lahat. Nice. Mag-ingat ka sa pagpili ng Dami sa libo ni Welel. Tawag there, Squid Ang Game. ginagawa mo rito, hindi ito para sa mga tulad niyong naghaharing uri. Naghaharing uli yung mga maharlika na naman, tsaka mga aliping sa gigilid. Di pa sapat ang aking kayamanan. Ang paglikom ng salapi ay hanggang kamatayan! Ganda na. Gusto ko yung Ay, tinabad na yung mukha ng isa dito eh. Ito yung pag ganito yung mukha mo sa isang anime. Alam mo, alam mo side character ka lang. Ito mamatay ka o mawala ka na lang bigla sa kwento. Ito mukha ni Erp to. Isang diamond pa rin lang po. Lupa. Yes. Impyerno. The horizons of morality po. Ibabaw. Gitna paano yung nasa lupa naman. Sino nakakaalam? Sino dapat nasa impyerno? Hindi po tayo. Ito mga gusto ko eh. Impyerno. Sak, puso, tuluan, dugo. Ice cream ba yan? Napakaganda! Yung mga gusto ko anime. Subscribe kay Kwek. Galing kay Mark Jovel. Ay, Falco! What? Masyado kang pa-cute, leche. Oh! Yan, di ba ba copyright? Acapella. Ito yung mga ginagawa ng mga nasa bangko eh. Nagiging Chinese na to. Crazy for you! Oh, sakatita! Tuloy nyo lang, tanga. Okay, ba't naging Pinoy ito? Sarap. Wait lang, totoo to?
Wait lang. Serye ng Information Drive, kaugnay ng responsible voting para sa halalan sa Mayo. Target nito ang mga kabataan. Whip yung cameraman, sabi ko din. Voters ngayong 2022. Talaga sa lahat pa ng higit pwede, no? 37 million. Magaling! O lam- Ganun, ano yan? Ano yan? Tujo ba yan? Sino bang nagturo sa inyo yan? No comment. Wag po ninyo, Tama, spoil. wag po ninyo usuhin Bakit? yan. Kasi pang-addict po yan. Paliwanag naman ni Dumagoso. Yung pagsamahin to magkapatid na to. Maglapit na naman. Don't panic, it's organic. O alam maisikay kung paglabas ko naman merong magkapatid na babaeng mahal ako. Ako nga pala, kapatid din pala niya yun. Never mind. Yamete. Ayaw. Mashup ba din? Ay, naman. Woo! Training arc? Hindi! Patatala. Ito na yung aftergirl. Ito yung kinakain ni Choji! Para lumakas! Oh! Salamat, Goku! Salamat na lang. Bigay mo dito. Pasan-pasan ko na. Ang lahat ng responsibilidad! May pagtakutan. Minecraft except I speak Filipino in 2022? Filipino time? Sige, kakapanganak ko lang at oras na para magsalita na Filipino sa 2022. Ang layunin ko ay makahanap ng isang Esmeralda. Yo, matalik kong kaibigan, ang ganda mang ngayon. Suriin natin ang bahay na ito Salamat, thanks nagmagalalaki. ata to. Salamat, thanks. Minimorize ba yun? Marunong talaga. Okay, ayos Hindi talaga. Hindi-Indiano pa kami. Hindi ko sabi ayoko mag-Indiano pero hindi kami yun. Sarad? 2022 na! Wala pa rin ako shati! Uy, boy! Takin ng boss. Sad boy yarn. Isugu fur. Ito ba yung... Keke, pero dynasty na to. Ang yabang ang puta. Isa ka pa rin yawain mong nilalang Tanjiro. Kaya wala ka pang shoti. Bitch, I'm levitating. Kaya mo ba to? Full counter! Kuso! Wrong anime. Kaya palang Tokyo Revengers reference. di na nga nagti 3 times a day. Sad boy pa. May honey Isa bunch ko pa sugar ring plum support Tanjiro. Maraming salamat. Sarad. Well, sa particular na video ito, no comment ako dyan. Sarad! No, pagalitan ni sponsor sama. おい。行こうかな。今日もな、mayang gabi. Tatay. Yeah, lagi naman. Ah? Tatay ka? Bakit? Maligo ka na. Mikey! Hoy! Sinong tatay? Tatay. Binasa ko pa to sa manga, tapos nainis lang ako doon sa lecheng Tokyo Revengers. Diarrhea desu. Giyatay. Ayun na, sunod. Tapos sa mga Konnichiwa pala to. Maraming salamat sa mga nanood. Gusto mag ito. Would you like, share sa mga Konnichiwa nyo friends? Would you subscribe at mag-aral? Paul ko na mamaalam.